subong sa Villa kay may shoot kami for the film of Jason! Hello everyone! I would like to invite you to watch Bata sa Bagyo. Nga sa inyong katanan kita subong para sa second day isang aton shoot. Sakay kita sa jeep o kabalo kung ano matabo sa aton. So kapoy. Yay! Tapos na kami shoot! And there na sila! Yay! See you sa November 15 to 22 for Sine Kasimanwas! 7! Mayo kayo nakakapit ka mo sa akong channel. Tiyan mo pang inulat mo. Pindutan ang subscribe button. Pati yung garay kag hindi pagkadip.